makikita natin dito, mga kapatid, na habang siya nagpapainit doon sa apoy, okay, charcoal fire, ay naalala niya, napaka-powerful ng salita ng Diyos. The prediction is real. Nangyayari ngayon sa kanya. At naalala niya ito at yung ultimong, yung mismong sign ng pagtilaok ng manok. 3 times. Kasi yung isang beses ka lang nagtaksil, abot ng unawa eh. Tao, nagkamali. Pero 3 times. Sabi nga eh, 1 is enough, 2 is too much. 3 is a poison that will kill a person. Di ba? Kasi yung bilang may significance yan. Parang pag naka 3 times ka, parang ibig sabihin niya, kaya mo paulit-ulit ng disloyalty. So makita natin, yung isang significant event sa charcoal fire, Peter denied the Lord. Ang laking kasama, feel about it. Nag-guilt siya. May guilty siya, may guilty feeling siya, at hindi niya alam paano i-deal ito. So sa kwento ng kasaysayan, sa verse 4, makita natin, he decided, namatay na si Christ eh. Okay? Patay na, nalibing na. So wala pang nakakabot na balita na siya ay nag-resurrect. Tanda natin, according to John, this is the 3rd time. Kasi yung una ay, ang una ay sa 3 Maria. Okay? At sinabi. Yung pangalawa ay doon sa 2 naglalakad. Okay? Na traveler. At siya ay nakilakad. At ang pangatlo ay ito. Si Pedro ay siya, lalo na siya, at kasamang ilang mga alagad, devastated. Frustrated. Feeling bigo. Feeling sawi. So yung mga panahon na yun, sila yung samahan ng mga sawi. Kung dati proud na proud sila, yung guro nagpapakain, nagmimirakulo, nagpapagaling, then yung guro namatay, sila yung grupong sawi ngayon. So, frustrated ka at meron kang guilt feeling na meron kong bahagi doon. Kaya hindi na kaya ni Judas. Kaya siya nag-suicide. Hindi niya kaya i-deal ng tama yung kanyang guilt feeling. Si Pedro at ang kanyang mga colleague, nang sabi ni Pedro sa verse 4, I'll go out fishing. Tandaan nyo, sa first part of the gospel, the calling of the disciples, nung tinawag ni Christ si Peter, nasan siya? Nasa pangingisda. At miracle happens before the calling. Pakita nyo, yung kung paano siya tinawag, ay ganito rin ang mangyayari sa kanyang reinstatement. Bibihirang mangyayari sa isang tao, okay, sa isang buhay niya, na mayroong isang event na parehas, kung wala rin lang layon. Tayo ay, may nangyayari sa buhay natin, para sinasabi natin deja vu. Alam mo yung deja vu? Parang, nangyari na sa akin ito eh. Pag kayo ay paulit-ulit na nag-aaway, hindi yung deja vu. Kung kayo paulit-ulit na nagtatalo, hindi yung deja vu. Yan ay talaga nagagawa nyo. Pero yung mga event, halimbawa sinasabi ko, ibang significant event sa inyong buhay na parang bibihirang mangyari, pero merong layon. Sa buhay ni Peter, hindi mo ito maitatago. Tinawag siya as a fisherman para maging disciple. Then, siya ay nagkamali, nagkasala. Makikita natin, ganun din siya tinawag. Kaya sabi ni Peter, as a born leader, I'll go fishing. At sumama yung iba. But katulad nung pagkatawag sa kanya sa una, wala silang huli. So, nangyari ulit ang the same miracle. Pero, everything is different pagdating sa pampang. Right? Because yung resurrected Lord, nag-ihaw ng isda para sa kanilang agahan. At kumain kasama nila. The
power of resurrection is the power of starting over anew. Pagpapanakuli, pagpapanugbalik ng higit pa kaysa sa dati. Alam niyo yung, so pwede natin paghugutan ng isang napakalinaw na ilustrasyon about eagle, na ang agila kapag siya ay magpapanibago ng lakas, siya ay pupunta sa pinakamataas na kung saan walang po pwedeng manggambala sa kanya. Pinakamataas. Siyempre, siya lang naman ang nakakalipad. Yung agila ang klase ng ibon na kaya niyang mag-soar talaga ng mataas. Kaya siya ang pinaka-pawid. Kaya ang agila, ang icon, at makita niyo, ang icon ng talagang power. Sa mga flag, sa mga agila, di ba? Sa Amerika, sa mga... So yung agila, kapag siya ay mahina na, pag siya yung papanibago ng lakas, siya ay magre-retreat sa pinakamataas na lugar. At pag siya ay nakapag-regain na ng strength, laging sinasabi na mas malakas siya kaysa dati. The same thing is true when it comes to restoration. Ngayon, kapag sinasabing renovation of a place, siyempre sisikapin nung nag-renovate, mas maganda yung place kaysa sa dati. Ngayon, kapag nag-revive ng kanta, sinisikap ng mga revival singers, ng arranger, na mas maganda yung revival song. Why? Kasi ron bale la pena kung uulitin mo lang ang katulad ng dati. So, sa buhay ni Apostol Pedro, makikita natin, okay, na ang pagtuturo ng Diyos sa kanya at pagkatawag, bagamat may pagkahalintulad sa una niyang pagkatawag, iba, this is reinstatement. This is restoration. So the power of resurrection is about restoration. Tandaan nyo, si Peter, okay, tinawag siya sa Luke, okay, chapter 5, verse 1 to 11. Pero yung reinstatement niya sa ating text ngayon, John chapter 21, verses 1, okay, to 14, in the following verses, makikita natin how Christ reinstate Peter. How Christ restored Peter in his proper place. Bakit? Sumablay si Pedro eh. Okay? Peter is a natural born leader. Very aggressive. Ang tawag sa amin yan, yung intermitido. Alam mo yung intermitido? Intermitido? Hindi yan yung giniling na binali sa Porta Sinistim. Butido yun. Yung intermitido, ito yung tipo ng taong gusto laging mamuna, pero laging parang siya yung mapapel. Laging gustong lumalapad ang kanyang papel. Intermitido. So siya yung laging magaling. Siya ang laging radyone. Okay? So makikita natin, si Peter sa kanyang character as a born leader, ganun siya. Nakita niya si Christ na lumakad, siya lang malakas na loob ng Panginoon, pwede bang lumakad din ako sa tubig? Ganun si Peter. Ganun siya, aggressive siya. Hugot agad ng tabak, tapos agad ng tenga. Okay? Buti na lang, hindi atapang... Oo. So kundi, tenga pa lang, takbo na yun. Buti na lang, ay merong mapaghimalang kamay ang Lord at naibalik sa dati. So makikita natin, si Pedro is a real born leader. Pero kahit inborn leader ka, hindi yun ang kailangan ng Diyos. Ang kailangan ng Diyos ay yung isang spiritual servant leader. Kaya kung ikaw ay merong leadership, okay, pero hindi ka naman spiritual, katulad ng devotion ni Frederick kanina, wala. Sa mga tao, pwede mong ipakita. Pero sa Diyos, hindi mo pwedeng itago. Pwede kang gumanap ng iyong tungkulin, pero sa Diyos, hindi yung katanggap ng